Imbaga rabi tayo amin ako. Ti panagbasa mi ti seminaryo tunggal bakasyon ti summer, maibaon kami kadagiti parparokya nang nangruna kadagiti interior ta apostolate, summer apostolate kunami dayjay. Mai-expose kami iti biyag kadagita interior, kadagiti tattao dita, kadagiti kakabsat tayo. Ken pagsursurwan mi tibiyag ti kinapadi. Kaado nga experience na orno-ornongan mi, ado nga padas nga nagduduma no maibaong ka dita interior. Kas ladagi jay may nga ipadamag da. Magmagnada ka no tawang nga bunay ti luglugan pa iti nga madano na umuunay ti motor. Magmagnada at na labsan da nga gaputa di pa pananda nga baryo adayo bantay sumangat at na labsan da nga agtuptuping tuon-tuon di ba bato tap numakuha di taga nagtuptuping kagaputa makainom da iti nga seminarista ada nakita da nga timba na sa nga timba nga danong nagdatasa na makainom kami manangkal di tane. Siyempre, andi na amo na dinod na dalos, dinod na rugit. Kakunana ka na di may sa mainom da ito'y. Kunana ka. Sika ano ngal-ngalo. Kunana. Nudaddo nga ita, dagitay lalaki dita, ang awunda ka. Kunana ko angka na dinod, di mapalit nga baryo, adayo pa. Ita, 30 minutes lang. Ay, apo, 3 oras di jay. Kasi karot di pa na, kanya na ganan, naangaw da nga minudadlo, nang handa mag-i papapuso. Ngam ti paborito nga istorya dagitay seminarista. Hindi ka na lumabas na dyan ti karayan handa mo dalan. Handa magnada dyan hanging bridge. Kaya di baba handa digos. Babalasan. Kamong dita ko nagdigos ti babalasan ta karayan. Kawa ikatanda amin niya. Hindi ka na lumabas na dyan seminarista nang narabaw at tutugaw da ka na. Nag-aapot da. Basta. Ading sa dinutidalan nga mapani dyan. Ijoy! Iti mother ka nung ijay, nagapot nga ijoy. Ulit-ulitan na lumabal, ay magdamagan ang kunatan, mag-aangawan ni seminarista niya. Tatati tema tayo na ibaon. Nang pili ni Apo Jesus, tipito pulo at dua, maibaon da, nga apan nagiwaragawag tinimbag na damag. Anya dagiti conditions, haangkay agitugtugot iti extra nga bagay extra akagay, extra sapatos. Uray kwarta agay gitubo. Sa rukod laeng kin may sa akagay. Di karod kadwa, malagip ko launay di first year college kami, ubing. Mapang kami di may sa baryo. Kumanagad dayo, oras na pag nami, agtalo oras. Agkapuyo di sa akin, nakanganarwang karod. Agsapatos, agkapuyo lang ta. Makasangsangit ng piman. At ang jibag na nagdagsan. Kasi ako dati bakpaklaan, taray ka, duwami na ganyan, tutubo. Isuna kas na dati, traveling bag na nagdak. Apa yan, niya nagyatabag mo yan. Ay ako may sa litro shampoo, nagdadak ka na toothpaste, mano nga barita nga sabon. Apa yung mausan mo lang, baka awan naglangkod, jay mano, anyalaga pa nagkungkunang magkadalitan, nakaligbundan na. Kasan mo tarog nga makadanon, ipadawat mo, di malapusan mo nga baryo, ipadawat mo, di talabakit ka, nakang daliti ko masasita. Buwan kasi kakabsat, naibaon da. Katatangkay mga itugtugot ti ado kunana niya. No kablawan da kayo, no kumablaw kayo, taawatin da, agyang kayo din ang tabalay. No haan kunana, pampagan nyo ta, kas lalunod kanya dari niya, no handang awatin ti ibaon niya po Diyos, kas lalunod kanya dari niya. Kasi hindi pagkakarit na giti dadumang, no di kang umay kanya, may tawawisan na ka, paangkan ka, may salakan, agmamalas ka to, hamot ang kasyan. Kanya di ko na naipakan, niya di pakanda, agyang kayo ti dayta. Anya dagiti misyon nyo, paksyatin nyo ti dakes, agasan nyo dagiti masakit, paksyatin nyo ti demonyo. Nya, iwaragawag yung asidagan ti pagarayan ti Diyos. Dahil ti misyon ti dagiti apostoles. Kadagiti na misyon dagiti apostoles, dagiti adalan, na ibaunod kanya kayo. Anya ti demonyo tayo, apay, masapol ka din nga ni Mountes ka, warsya-warsan tayo ti Holy water tap nga gasok ka, kunana na demonyo. Kas dyan.
narigat o titao akong komunyon, na agkonfisar, narigat nga lumugan. Ngam adda lagi tay trabaho ti demonyo nga lumuglugan kanya tayo, nga iso ti mangtiptipad kanya tayo nga mangiwaragawag tinaimbag adaman. Adda lagi tay banbanag na bagbagkaten tayo, kas lagi kadwa nga seminarista idi, na nadagsen, iso dadagsen tayo, nga iso ti mangtiptipad kanya tayo nga mangiwaragawag tinaimbag adamag, anya tinaimbag na damag, asinudan ti pagarian ti Dios, agbabawi kayo, agiin na yan, umayon, kuna na day dyan. Anya tinaimbag na damag, adda kal na, adda kapya, adda palagiin na yan. Ngam no, ado dagiti awiton tayo, ado dagiti bagbagkatan tayo, narigat tayo nga iwaragawag, uray ti inang daw, aldaw nga panagbiyak tayo. Kas ano da ito eh? At insecurities tayo. Ganyan di pa nang iwaragawag tinaimbag na damag, spread the love. Iwaragawag tayo ti ayat. Apay nga mo maiwaragawag ti ayat? No, ano din insecurities mo? Ang may insecure na tao. Ano din kita pang-cover tayo, insecurities tayo. Dati amo tayo, matakaban. Andiyan din insecurities. Kala ko manusik ka, makikumpit ka. Makipimpin na nga ito ka. Makikon-contest ka, tilubong mo ka, makikon-contest. Ang adda kanya na, masakol mga adda kanya. No, adda katangan na, adda mo kanya. No, makikon-contest ka, insecurities dahi ka. Haang kapulos na nagbaling na naragsa. Kada dito insecurities tayo. Nagduma, taparan tayo. Ayan dito pagtapal tayo. Napinta sa bado. Dadakkel na aritos. Dadakkel na balay. Dadakkel na mabalimang katalugan. Uri addan, alay lata. Uno saan? Diploma. Umado nga seminar. Tapno i-prove tayo, di bagbagi tayo, ngam no ti panagbiag tayo, i-prove tayo, akan kanayo, nahantay mamamnan, kaantay pulos nga, mote agaya. E siguro nga agurnong ka, kadgun ka agurnong isa ni kwa, naimot ka, tapang panunutan tayo, di masakbaya. Hamo-amo ti tumulong kini kapsat mo, hamo-amo ti agparabor, tati pampanunutan, di dito, alaong manan nga, awangking ka. Ang nadakos ti sa diba kakabsat nang runa no naparaguran tayo magkin igaad tayo kag trabaho ngam no iso ti mangparparigat kada tayo nga mangtentengel tap no agayat insecurities tayo. Anya balik ti insecurities tayo. Hindi ko maubing tayo wano kada gitoy liniputan da tayo. Napukaw di pa nagtalad. Na adda di jay grudges tayo iti unad. Uray trabaho ka, uray no magungunod mo ti kaya mga trabaho, uray no adda career mo, uray adda trabaho mo, hamo ibaga nga successful ka. Marigatan kanto kay laon. No ado dagiti kaya dagiti hantayo nga madalusan nga issues iti biyag tayo, nagado uray successful kayo trabaho mo, uray adaan ka ti trabaho, marigrigatan kanto kay laang apaya adda nga insecurities. Dahil ti trabaho ti demonyo nga idurdurog kanya tayo. Haan na lumuganan nga detay kas lakabutan na ti kahaanan. Idurdurog na. Wala. Liniputan na kadayt idi. Hamo katpatsi. Ni dakdakkel di ko na agurnong ka tapno humimot ka amoy ti trabaho ti demonyo itamsit na madina ikam kamang latay kasano magpakumbaba ka iso na kapasol pakawan mo ay ang mabalinday ka libagbagat ti demonyo kanya tayo no kumano ko na tayo nga to adal mo ay hindi ikam kaawan dayta dagijay ti os-osaran na tapno, haan tayo nga maiwaragawag ti ayat ni Kristo iti pa'y lubong tayo. Dagi jaya, dabayas tayo ti tao. Ipalagip ti demonyo da ita. Kanayon lang isingsingir kanya tayo ito nawal, kabutan tayo ti agaya. Kabutan tayo ti agiwaragawag. Haanan nga nawaya di biyag tayo. Haanan nga nawaya di panaglalangan tayo. May sapay akin, di ka mo pa'y. Diyan mo no trabaho ti demonyo ti kinamarites no daduma. Uri hamo maammo di pud no aggagatil ka na talaga masapol nga maiwaragawag mo turukan. Diyan mo
Sa bagay, dagiti agdadamo nga marites, makonsensyada nga tangang dagiti sanay. Talaga nga tanga. So, lager-geroken da. Kanudamdamo nga, siyempre, maghilti ka, iso na dyan, umipat dilubong mo. Damor nga, agdadailang nga tao, umipat di lubong mo. Damor nga, agdalok-lokwang, iso na dyan, sumipsip nga tilubong mo. Makita nyo dahil tao nga pa. Pagkikita kayo, ti tao nga, dahil puray, at damot pagtapal na rupa na, at damot pagpapintas na narikot na talayero. Haan na nawaya. Katabi na kita, uri hambang ay iso ti kapipintasan, uri hanatap-tapalan ng naranyag abaya. No, di adjagamin kaunggan, no, ado di bagbagkatan, isumot lang ti rumor, iti rupa. Kung kuna nikikita tayo, gimuha pa kamot, Father, ang kayo ito. Ikarkarigatan kami nga uri problema ako, naan ko problema na. No, kabaalak ti agragsakan, no, nalpas na kamalin, bye-bye, amon. Tano bagbagkatan mo, or-ornongan tayo ta. Iso na dyan kurkurat ko, basol ni sakristan, basol ni driver, basol ni katikista. Kastan turo ko. Kasi mga basol ni karubam di daya, basol ni karubam di lao. Aging gana nga nakabasol amin na nagraman aso kada posa na naatalan. Pagmumuriyutan, ay ka talaga, awari kanya kaskastang tarupan. Iso nga dahil ti isingir na kanya tayo, naantay na amo na addressan dagito nga issues tayo, nahantay nga amo nga dalosan. Talaga. Tigyag mo ka makikon-contest. Wala nagmayat ibag na na bumatangak mo. Nag-order ka mo online, oray class in, basta agpadpada da. Nyala ka dahil nga problema yun na yan. Nagmayat ilog na, bumatangak mo, marigrigatang ka lang rin. Basta. Dagijay, insecurities tayo ng dadunga. Naman niya, di ko na ni Apo Jesus, idibaon na ida. In my name, itinagan ko, paksyatin nyo na gituloy. Iso nga, no, komportable tayo, no, mapaunad yung relasyon tayo kaya ni Apo Jesus, komportable tayo, tibiyak tayo, makontento tayo, ti agda, makontento tayo, ti sagot na kada tayo, mabigbig tayo, dagiti grasya na, angpas. Di nyo nga, di hantay nga paka, di kami hantay paka kung kontento, hantay mabigbig di grasya na, ay ako. No, hantay makmapnag, ijay ibagbaga na, iso di hantay mabigbig na grasya ni Apo Diyos tayo ta. Uri katasakit mo, nagduma ka grasya tayo ta. Nyamot, Father, kasi naman nagbaling na grasya, nagina agas, awang ba'y magatang nga paracetamol, kaya kami niyang tumtumati paracetamol. Amin nga drugstore, awan magatangan, apaya, kapota amin karon nagpanatangan, COVID karon dahil na, Diyos ko. Kila pagbubukngan niyo. Ada mabuting na rumuaran, matay tayo tulad taanin, apaya. Ada COVID kinawan, matay tayo mataan. Basta naragsak tayo noon. Ang luwagan tayong aji bagbagi tayo, namo tayo mga madin ako, siyempre ipa-check up, tinagan na ta. Ngam na nagito nga natin tayo, naka-medikuloso tayo, naka-paranoid tayo, nagbubutan na, dito pa ang magragsakan, kung kontrolan tayo amin nga kanan tayo, kung kontrolan tayo amin nga pagragsakan, ay awanan na. Nakarupangat ang lubong tayo, paging gana di langit, at daorno mo, di kanto pala bumata. Awang masirbi na. Awang masirbi na, di mo inyayat. Kada di kakabsak na ibaunda, kano datayo mo at nagaduma, iso timang tiptipod kanya tayo agayat na dito. Iso timang tiptipod nga mangiwaragawag ti pagariyan ti Diyos. Kas ano ti pagariyan ti Diyos, may kay kuma idi ecumenism niya. Yan na ibagaday jay nga hana nga bariyad na urin niya religion. Mistake ang panirikan na dadagap sa bali religion mo kapag mo tipdun di ayat mo di bangir ay kulos na kasta ti kayat ni Apo Jesus. Haga po taham mo nga kapamatyang ka hamuwarasan ti ayuda na at bisin yataan madian kapag taham mo nga pamatyang ka hamo ka sarsarita ay Apo di langit aga mo amin. Nagdamo ka sa sarita ka arupam hanggang mapandilangit. Di impyerno tayo nagsasao. Iso mo nagdamo ka sa sarita. Una ka di impyerno. Hanggang nagsasarita dyan. Una nangarot kay langit ka aga amo tayo to amin. Naragsak na daydaya. Nagdamo ka sa sarita. Kanaliday ka amo ti papanam.
kasarita mo, pakawanin mo, sagutan mo. Dahil na ang mag-isikreto na na may waragawag. Numaaramid mo dahil ta, agsangit ti demonyo. Nung sagutan ti kapsat mo, oray na hamo ka pamatyan, haam mo ka alaa, agsangit ti demonyo. Ngam no dinurugan na kagad na mati ka, magkatawa iso na. Maragragit ka kan. Tangsitam no kung nanagat simurot ka, ay pagpalakpak ka, agtatambur ka. Hindi pa nangiwaragawag tinimbag na damat. Ngam ko na niya po, Jesus, in my name, itinagan ko. Kabailan niya apaksyato ni demonyo. Iso mo na naunag di pamati, awan danagan tayo. No naunag di pamati, awan karbagan tayo na agliday. Tapay amo tayo nga dati kini ako Diyos. No naunag di pamati tayo, haan tayo nga, yun na ganang, kas ako agparanig ka na, agbubutang, hindi mo. Agtalag tayo, hindi grasya na, agtalag tayo. Kung nananarod ka, di ka maudyanan na kayo, hindi baon na madagiti, adaaran ko na ka, daat to kada kayo ti agnanayo. I will be with you, kadkaduan na itong agnanayo. So, itong ganaramidan na nagitoy, kadkaduan na kayo po Diyos. Itong ganagamit tayo kinaimbag, kadkaduan na kayo po Diyos. Itong ganag-mission tayo, mangiwaragawag kinaimbag adamag, kadwa tayo ni po Diyos.